So, what this conclusively shows is that the bullet that hit Virgilio de Alegre did not come from the gun you fired. May malabas. Merong ibang nagpaputok habang nag-aagawan kayo. Yan na. Ayos na. Ang ibig sabihin nito, inosente ka kagaya ng sinasabi mo the whole time. Kaya oras na maayos ko yung mga release papers mo, makakalaya ka na. Yun! Salamat sa Diyos! Makakalaya ka na, Adrian! Matutuwa mama mo! Attorney, kahit humayon. Mas mabuting ilayo tayo para wala makarinig sa atin. Dad, ano po ba yung kailangan niyong sabihin sa akin? Ana Vida, kailangan natin tumakas dito. Our lives are in danger. Pero Dad, bakit po tayo tatakas? Dahil po ba kay Adrian? Siya po ba talagang bumaril sa inyo? Please, huwag muna natin pag-usapan sa Adrian na yan. Ang importante ngayon, mailayo kita dito. Na-safe tayong dalawa. Pero Dad, paano po tayo tatakas? Paano po tayo tatakas sa mga tauhan ni Tita Celestina? May plano ako. Magtiwala ka lang sa akin. Musta? Nakakalakad na po si Virgilio. That's good. Bantayan mo sila ng mabuti, maayos. Pagkalabas na pagkalabas ko dito, pupunta ako dyan, okay? Hindi totoong I was on a mission trip. Pumunta ako ng Switzerland para magpagaling, magpagamot. Pero it's too late. Huwag mong sabihin yan, Lucas. Mabubuhay ka. Uuwi tayo ng Pilipinas. Bumili ako ng beach property doon. Doon tayo tumira and explore alternative options para magamot ka. No, Amanda. Siguro, it's about time. Amanda, I have to set you free. Set me free? Anong ibig sabihin, Lucas? Amanda, hindi lang sakit ko ang inilihim ko sa'yo. Inilihim ko rin sa'yo ang tunay mong pagkatao. Everything in our life was all lie. Patawarin mo sana ako, Amanda. I don't understand, Lucas. Hindi ikaw si Amanda Rodriguez. Huh? Ikaw si... Ikaw si Harriet de Alegre. Si Ariad de Alegre. Paano nangyari yun? It's impossible. Tita Amanda, welcome home po. Fell in love with El Paraiso. Unang tapak ko pa lang dito. Alam yung feeling na love at first sight? Yung hindi mo ma-explain, alam mo yun? Sila Mitch at Virgilio ang pamilya ko. Paano nangyari, Lucas? Paano ako naiwalay sa pamilya ko? I tried to save you. Inilayo kita sa El Paraiso. Sa taong nagbabanta sa buhay mo. Alam ko ang selfish ko, pero nagawa ko lang naman to dahil sa pagmamahal ko sa iyo. Bata pa lang tayo, minahal na kita. Ikaw ang best friend ko. sabay tayong nangarap ng magandang buhay. Virgilio! Teka lang, Lucas, ha? Puntahan ko na si Virgilio, ah. Pero dumating si Virgilio, eh. Minahal mo siya. Nagtanad kayo, nagpakasal kayo, nagkaanak kayo. Sinubukan ko namang kalimutan kayo, pero mahirap. Nagharap ako ng ibang babae. Nagkaanak ako. Pero ikaw talaga ang mahal ko. Para makalimutan kita, nilubog ko ang sarili ko sa trabaho. Naging magaling akong doktor. Naghanap ng job opportunity dito sa Spain. Pero hindi ako pwedeng umalis. Hindi ako nagpapaalam sa'yo. Kaya I had to see you for the last time. Nung pumunta ako sa bahay niya, magulo, parang may nanloob. Tulong! Tulungan niyo ako! Hanggang sa marinig ko ang sigaw mo. Paalam, Harriet. Amanda, nakita ko kung anong ginawa sa'yo ni Celestina de Alegre. Gusto ko itang tulungan. Pero huli na. Hindi ako pinatahimik na konsensya ko nung gabing yun. Kaya nag-decide ako na bumalik doon at hanapin ang katawan mo. Sa pag-aakala kong patay ka na hanggang sa makita kita. Isang malaking milagro na nabuhay ka, Amanda. Natakot ako noon na baka balikan ka ni Celestina, kaya itinago kita. Nagpalutang ako ng peking bangkay. Pagkatapos noon, itinakas kita. Sa El Paraiso, dinila kita dito sa Spain. Pagdating mo dito, nung magising ka, wala kang maalala. Sira din ang mukha mo dahil sa pagkakabagsak mo sa batuhan. Kaya nag-decide ako na papalitan ang identity mo, pati na rin ang mukha mo, para mailayo kita kay Celestina, Amanda. Dejanos por un tiempo. Pero te dame. Gracias. Simula ngayon, hindi na ikaw si Harriet de Alegre. Ikaw na ang asawa ko, si Amanda Rodriguez. Patawarin mo ako. Nagawa ko lang naman yun dahil mahal na mahal kita. Kamusta ang pakiramdam mo? Si Ana Vida, nasaan siya? Inutusan ko siyang magtanong sa doktor kung kailan ako makakalabas. Namimiss ko na kasi ang mansion eh. Lalo na na makasama ka. Celestina, I'm very happy na nabigyan ako ng pangalawang buhay ng Diyos. And I don't want to waste it. Ngayon nakakulong na si Adrian, maybe finally we can be happy. Anong ibig mong sabihin, Virgilio? Oras na, Celestina. Naipaalam natin sa mga bata ang relasyon natin. We don't need to hide it anymore. Di ba? Love should not be hidden, but to be celebrated. Right? Oh, Virgilio. Celestina. Virgilio. Celestina. Dumating na release order mo, Mr. Vidar. Kayo ah. Makakalaga rin kayo. Boss. Salamat sa lahat. What Dad did to you is unforgivable. Maintindihan ko kung hindi mo siya mapapatawad. Sa kabila ng ginawa niya, ng mga kasinungalingan niya. I can't deny the fact na ginawa niya lahat para maging masaya ako. Para mabigyan ako ng magandang buhay. Pero hindi ito yung buhay ko, Sak. May anak at asawa ako na kailangang ipaglaban. May pamilya ako na kailangang buuin at protektahan. What the hell? Hoy, gising! Mga inutil! Wala kayong silbi! Pinatakas yung sila, Mitch! Gising! Sundan na natin! Mitch! Mitch! That's Adrian! Mitch! Tumakas sila! Adrian was there. Tinulungan si Mitch at Kuya Virgilio makatakas. What? Yeah. Nasaan si Amber? Kausapin mo ibang security natin sa labas. Call her! Okay. Now! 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 No! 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 You can do this to me, Virgilio! You can do this to me! Maglagay kayo ng checkpoint sa bawat sulok ng El Paraiso. Nakatakan sila Virgilio at si Mitch. Kapag nahanap mo sila, you know what to do!